Oh, tingin. Yes. Hi, bud. Hello po. Hi, my love. Buds. May haba ba? Ayo! Ganun pala yun? Oo. Sayang, di ko na ano. Pero pwede isang kamay. Ito pa isa. Naks. Sarap! 2, 3, go! Good day mga idol! In this video, nakita nyo ang Marina Bay na paborito naming puntahan dito sa Singapore. Abangan ang mangyayari. Sa huli! Mga idol, tara! Ano? Sama kayo sa biyahe ko? Vanilla. Just the durian. Okay. Wow. Hindi siya $1 ice cream. Ano pang ice cream? Okay. Okay. Two siya. 2, 3, go! Go! Hey!